Pupunta po kami ng Baknotan. Samahan niyo po kami. Punta po tayo sa Baknotan. Papasyal ko po kayo sa Baknotan. Tapos punta rin po tayo sa dagat sa San Juan. Salamat po. Punta po kami. Dito na po tayo sa Baknotan. Baknotan, La Union. Medyo Jollibee na rin po dito. Ito po naman ang simbahan ng Baknotan. Kel Arcangel. Kanila pong dito. Isa rin po yan sa pinakamatanda simbahan dito sa La Union. Miguel Arcangel. O, tinatapakan niya yung demonyo. Natanggal yung isang building. Opo. Diyan, lilim. Isa rin sa pinakamatandang simbahan dito sa loob. Kaya lang po ito simbahan ito, napakaliit po niya. Karap po dito ang munisipyo. Ano po? Munisipyo ng Baknotan. O auditorium nila.
Kita mo dito, yung isang kampanang malaki na hindi na po naikabit doon dahil baka po gumuho yung simbahan. Ito po siya, oh. Yan po yung kampana doon, nakakapit sa taas sa kampanaryo. Hindi na po naikabit sa sobrang bigat. Solid po talaga yung tanso. Napakalaki po niya. Po yung anak ko. Opo. Natanggal na anak yan. Yan ka, Senyora del Socorro. Nombre anyo 1874. Napakatanda na po ng kampana na to. Isipin niyo po, 1874 pa. Parehas po siya. Pati po yung maliit na yung ganun din niya. Malaki po yung pagkakas. With Baknotan LPMPLS. Dismiss Lasa. Campana de San Miguel. Reina. Napakatanda na po nito. Kampanang ito. Yung isa po talaga napakalaki, oh. Hindi na po sa may sobrang bigat po nito. Nabasag na po yun. Isipin niyo po, 1874 pa tong kampana na to. Po, pinaganda na po yung paligid niya. Ganyan na po ng mga Station of the Cross. Labakara anak na tinag. Among pagtugawan nata baka mabaligtad. Nadagsin ah. Mana adon si ang dekat dati natin ang kapatid.